na. Sabi na ko yung teacher ko, tapos ko kasi na kayo makadami ko. Simple mo. Iba mo na langit, balang paman niya saya mong tanawin. Kaya mo kabudulig-gilid ang pong talang-talang. Dapat kausikin lumo. Paman na langit, dapat taimtim yung puso mo. Kaya kamo kabudman yan, dapat sasaw ka, karing ka parang ng tao. Banta, lumalam ang relasyon mo at apang mo. Mag-serve ko, baka tamas na palipit pa in loob ko king apong mo. Mag-serve ko uling para marakal ko abalo tungkol king Bible. Mag-serve ko para mas marakal ko pa balong tangan. Serve ko ba ang binukoy ka na akong kasalanan? Mag-serve ko para lalo yung kakilala rin. Serve ko para ay bahagi din talento ko para sa Santa Iglesia Katolika. I love